Tapos ito, di naghali na si, naghali na si Hadi. Pero, ang ginibo niya, pigpasadyaan niya ito wagang short. Panty? No, panty. Panty, yun. Panty si sa iyang prinsesa. Prinsesa, yun. Pero dahil niya pigsabi sa kawal niya. Pigsabi na ibang araw na Ay, alangan man. special na. Pag gusto niyang mahiling, kapag sabi niya kaya, pag patripo niya, ako ngayon mahali! Yun. Nagpaarap. Parang, gusto ko ngayang protehiran nindo, ang sa tuyang prinsesa. Kasi ngayon ang matukaw mo niyan. Protehiran, asin daay pagmitiran. Yan. Puro Kawal. Simbad. Opo. Magagalang yung mga kawal. Magagalang yung mga kawal. Opo. Di ba naghuhula sinda? Ang pag-ibong ning panty ni Hadi. Hindi ko alam kung si Solomon to. Bigibo niyang Panty. Pasadya niya sa prinsesa. Sabi ka tong Hadi. Hadi. Dahil ko nakahanit yung makadami ang kapadiandig. Hadi ka kung padi. Hadi ka si mga padi. Gusto mo mag-prinsesa. Sabi ka tong Hadi. Ikaw nga magkaram. Taaramon tangaya kung sisengya ang talagang gulo-gulo. itong tunay na kawal ngayon. Na itong nagsusunod niya talaga sa ko. Yung pag-ibuan niya, itong pag may ma-penetrate doon na, may gilit bagang putol. Di ba sa panty? May sensor. Iyo. Tuminiguro ulit na. May putol. Putol si Manoy. Kung ano naman, anything. Ayun, Kahoy na. Mag-order. Iyo, pigporbar niya nga dahon. Yeah. Tama din sabi, safe na. Ayun, safe na si prinsesa. Safe na si prinsesa. Di, nag-alit na siya. Ayun. Nag-alit na si Hadi. Ayun. Safe na siya eh. Makikiulan naman sa Iyo, Sarupang Hadi. Makikuli doon sa Sarong Hadi na si Aki niyang prinsipe. Agumuna. Ang aning